Ayan, hi! Hello! Welcome back to my YouTube channel. So, ngayon po, dumating na po yung order ko from Shopee. So, may second unboxing na po ako. So, titignan natin kung ano yung second unboxing namin. Wait lang po. Ayan! So, ito na po yung second unboxing ko po. Ayan, ito na po siya. Ito yung sa cellphone. Lagay ng cellphone pag mag-selfie. So, ito po siya. At ito yung lagayan ng cellphone pag gusto kong ibaba yung cellphone ko. So, ito yung second unboxing ko. Pero yan, yan ang kulit ng mga anak ko. Excited po sila. So, saan ba yung ano? Saan yung supot? Dito. Yan, in-order ko siya sa Amazing Fashion. So, yan. So, sa picture talaga, in-expect mo talaga doon sa Shopee online. Ito nakita ko, para siyang malaki, na pwede ang tablet na ilalagay mo dito, pero cellphone lang talaga pwede. Tapos ito, yung selfie, parang selfie ka lang. Tapos kung gusto mo siyang ilagay sa baba, yan, malagay mo siya. Sa table. Pero, plastic lang po siya, guys. Hindi siya steel. Ayan, kasi mura lang siya. So, nabayaran ko lang po is 258 lahat. Sa kanyang tawag nito? Sa shipping fee. Ayan, 258 lahat. So, ayan. So, yan lang po yung second unboxing ko po. Yan. Thank you po, guys. Bye-bye. Please don't forget to subscribe and click the notification bell below. Bye-bye.